Napansin ba napansin ba ninyo o napapansin na ba ninyo na yung mga malalapit sa mga Duterte eh nagkaroon ng iba-ibang problema. Ito ay dahil nga po sa implementation ng batas, rule of law policy ni Pangulong Marcos. Alam niyo kung bakit? 'Di ba? Si Kibuloy na malapit kay Duterte, nakulong na, nakakulong na si Roque na abogado na spokesman pa ng dating administration ah, nagtatago ngayon dahil sa warrant of arrest ng kongreso at sa kongreso nabulabog na ang maraming investigasyon quadcom public hearing na ang linilinis ay ang mga maaring mali o pang-abusong nagawa ng nakarang gobyerno sa campaign against illegal drugs at yung human rights violation kasama na ang uh, Pogos Pogo at yung iba pang mga illegal activities ng mga Chinese national na kung ituturing ay naging malapit sa nakaraang gobyerno ang Chinese government kay dating Pangulong Duterte Ibig sabihin ito malaking malaking iba ang pagkakaiba ng Marcos administration compare sa Duterte administration. Pagdating sa human rights violation, ha, ibang iba. Ayaw ng Pangulong Marcos ngayon ang paglabag sa karapatang pantao. Ang gusto nga niya, rule of law. Pag may problema, investigahan. Pag may ebidensya, kasuhan. Then panagutin sa batas. Iyan ang tamang proseso na tinanggap ng international community at ng matitinong Pilipino compare sa nakaraang gobyerno, alam mo na, Operation Tokhang at iba pa. Iba yon. Okay. Sa campaign against illegal drugs at paglilinis, ayaw ng Pangulong Marcos na merong casualties. Hanggat maaari, hulihin ang buhay, kasuhan, then batas ang magpaparosa sa kanila. Hindi katulad ng karang gobyerno, libo-libo ang mga nawala. Kaya ngayon ay under investigation. Yun yun eh. Okay? So, kung hindi nyo napansin ngayon kahit pa paano may idea kayo, yung pagpapatupad ng tama ng ating mga batas, yan ang kailangan ng isang bansang may demokrasya. Lahat ng tao ay may karapatan sa batas. Lahat ng tao ay may karapatan sa ilalim ng mga batas. Hindi pwedeng ang ma employin siya lang. Hindi pwedeng ang mga may mga pang sariling interest lang ang mangingibabaw. Hindi pwede ang pagkukunwari na makatao makabayan. Iba naman ang nakikita sa katotohanan na may mga komplenant, may biktima at merong umiiyak na pamilya. Iba yon. Okay? Sa ngayon, after mahigit ng 2 years ng Marcos administration, eh, wala tayo nakikitang nagreklamo dahil biktima ng karasan. Kung meron man, paisa-isa lang. At hindi naman mawawala yan kahit sa may yamang mga bansa na ng ganyan, kahit sa Amerika. Pero yung pangkalahatan na kawalan ng respeto sa karapatang pantao, walang ganon sa Marcos administration. At ito'y magpapatuloy. Hopefully, itutuloy ito hanggang sa 2028 kung saan doon matatapos ang term ni Pangulong Marcos Jr. Okay? Kanina nabanggit ko si Kibuloy, nakulong. Si Harry Roque, nagtatago. O, puntahan natin si Sarah Duterte, ang Vice President. Ano bang ginagawa niya ngayon? Di ba puro batikos na lang? Parang nawala ng utang na loob sa mga Marcos loyalists at Marcos family. Pati patay, binanatan. Pati buhay, lalo na. So, tuloy-tuloy na siya. Yan ang kanilang style. At yan ay hindi naman po babagay sa Marcos administration sa ngayon kasi walang ganon attitude, walang ganon na style ng mga Marcos at yung mga opisyal ng ating pamahalaan. Ay si Inday Sara, ang daming inaaway. Inaaway mga congressman, inaaway ang cabinet secretary, inaaway ang Pangulo, inaaway pati ang dating Pangulong nasa kabilang buhay na. Gusto pang pakialaman sa libingan ng mga bayani. Di ba? Ibang-iba sila. Okay? Pati sa isyu ng galawang pampolitika, mas malakas ang kaalyado ng Marcos administration sa dami ng political party na nakipag party sa Partido Federal ng uh, Partido uh, Federal or yung political party ng ating administration. Kahit opposition sumasama sa kanila. Ngayon, under Duterte administration o under Duterte political party ang PDP Laban, kakaunti na sila. At ngayon, mas marami ang investigasyon na ginagawa ng Kongreso para ho sa paghahanap kung saan ginamit, gagamit ba ng tama ang pera ng bayan. Yun ay napapag-usapan. Dati nun, walang ganyan. Nakakalulang daang milyon, bilyon ng mga confidential pan. Hindi natin alam kung paano ginamit. Noon, di umano ay merong reward system. Kapalit ni buhay, mga pulis na nakinabang at pulis ang ginamit. Ngayon, walang ganyan. Walang reward system ngayon. At patuloy na nililinis ang ating kapulisan. So, ang ganda ng mga pagbabago. Di ba? Pagdating ho sa leadership naman, abay malayong malayo si Pangulong Marcos. Kasi hindi siya nagagalit. Hindi siya nagmumura. Abay sa nakaraan. Alam mo na. Hindi ko na sasabihin kung anong ginagawa. Yan po. Pagdating ko sa pagpapalakas sa ekonomiya, bay, walang duda, mas malakas ngayon. Sabi nga ng World Bank, ang respetadong bangko sa mundo. Darating ang araw, magiging number one sa, ASEAN region, ang Pilipinas, na malakas na ekonomiya. At ngayon, tinalo natin ang Malaysia, Vietnam, Indonesia, at sino ba? ba? China. Tinalo natin ang China. Nung nakaraang administration ba, tinalo ng Pilipinas ang mga bansang ito, like China? Hindi. Pero ngayon, tinalo na natin. Dahil, ang ibig sabihin niyan, yung independent foreign policy ng Pangulong Marcos, gumana na. Yung respeto ng business community, dito at sa abroad, impact na impact, antin din ang dating. Yun po yun. Policy. Security. Ah? Internal, external security. Gusto ng mga foreign investor at ng mga malaking mga bansa sa mundo ganon po ang positibo. Kaya ko binabanggit ito para at least meron po kayong idea na iba ngayon compare noon. At ngayon po ay continuous ang paghahanap pa rin ng ating kongreso, hindi lang ng Quadcom, public hearing, pati yung Committee on Good Government and Public Accountability, hinahanap kung saan ginamit ang pera ng bayan ng mga identify na kalyado ng nakaraang gobyerno. Sabi nga nila, kaya may usok, may apoy. Kaya may may pagdududa. At obligasyon ng Kongreso nagawin in aid of legislation at first time din na nagkaroon ng Quadcom public hearing, mga komiting pinagsama-sama ng layunin panagutin, hanapin ang katotohanan. Bigyan ng ustisya ang mga naging biktima ng walang kalaban-laban. So kayo, ano ang inyong observation? Ano ang inyong tingin sa isong ito? Pwede kayo mag-react comment. Pero siyempre, isa pang lagi kong kahilingan, paki-like po ninyo at paki-share ng mga video ito para makarating po sa ating mga kabayan sa buong mundo. Baka hindi alam ng iba ang tunay na katotohanan. Nalilin lang, dahil maraming lang na kung anong sektor dyan na ang layunin ay gusto laging linisin ang kailang nakaraan kahit na lutang lalutang ang problema, buhay na buhay ang mga complainant, umiiyak ang mga complainant sa mga karasan at iba pang mga isyo, hindi talaga katanggap-tanggap under investigation, uh, investigation ang lahat.